Iwa. Sira. Sa'yo Iloan? Ibang aga?
Sininig. Sininig. Kasap. Kasap. Ito ka ba? Naiinis ko naman ito. Gumagawa ka. Ginaw ko ito. Sininis ko. Una, kumakagat ka. Karon hindi no. Karon hindi no. At sa mga order kang tinat niya doon sa timba. Kamadon bugoy, tapon mo doon sa ilog. Bugoy.
Tapos na.
Anong oras po ba yung aral mo? Taon mo ba yun? Exit kita? Exit kita? Please. Ano? Ano?
Gusto ba? Dulce. Thank you. Hindi ko ako na nabagay mo. Kaya, walo ko sa ito. Yung so, kasi bagong malumoy na patagal. So, kaya dahil talaga, para doon lang siya, kung doon.
Ano daw, dapat ang graduation, related na, nag-graduate tayo. Pag graduation, tayo ng klase. Okay. Pero bago ang graduation dyan sa ito, bako masarapal. Sarapal? Masarap sinakatay na. Sarapal. So yan, pagkatano mo natin sa Ligaspe. Oo. Yan na po. Ito po, pero wala isa, magkasya. Ako yun yan. Ay, bida. Yung bida. Ay, yung sarapal bida. Sa Manila nga, dara pala ako na eskwelahan. Pag nag-graduation, ako masarap pag-school. Mas talaga siya. So, sa trabaho ko ito, so akin yung nag-graduate sa PUP. So yan, nag-graduate sa PCK, Cultural Center. First time ba ang ganito dapat na talaga yan. Ayaw talaga siguro yan. Yan, yung trabaho. May tanong pa ba?
Yun na. Ano? Ano nga daw yung hindi ka pa? Dito ay dama po sa sabi. Sira. Kami gusto daw. Sige na kami. Ay, gate ka po. Dati, mainit. Dito din namin. Ayun pa.
Pagod ka ba? Ha? Pagod ka? Maaga? Ano ba kasi karoon nito? Recto? Hindi ba? May makita? Oo, kita ika ako dito sa diba? Oo nga, huwag sa mga ba? Ah,
Yeah. Ako maniniba ka ba? Huli mo pa sa Pulau Garos. Tapos ko, hindi ka kilipan. Ah,
Marina, halika na. Marina, ayun, sukat ko. Sabon pa lang. Ano na, Nini? Sinanod na kami ng malapit. Dapat na ito. So, susunod. Wala. Kaya kami ka doon. Dahil, Ngayon,
Well,
Ay, sa anak ng kawali. Ana. Kawali. Oo, ay saksakan. Ah, sige.
Alam mo, sa araw pag sinabi, ay si, ano, dahil na nakahirap, nabuhay. Hindi, kung ako nagagamit sa inyo, ay gawin niyo ito, shampoo. Hindi na kapag sa ako, hindi na yun. Oo, yan, din. Hindi, ano, may kasi na ang gulang. Ngayon, sabi mo na yung maluto. Nagkataon na ako. Hindi ka nagluto. Sabi ko, hindi ka nagluto. Ano kaya nagkataon na? Hindi ka kaunti, kakawa ko sa lit, kakamit ka naman, hindi ka naman dito. Yan ba tayo dito? Hindi ka naman kaya, ikaw, ang nasimanan. Ako, kaya ka? Ako ibo.
May kasama dito yung mga dito kami. Oo, paano yun? Okay, mga Kalaglaw pa.
Yung magkano ka ng ticket mo? Auto pack. Ha? Auto pack.
nga masabi. Naiwan na masabi. Puta! Puta! Mga pinto! Pinto! Sana ko yan pinto! Matutog ang buwa.
Mamaya ka mga ulo ng padumog inay. Yan maglaki yung dumog pa.
Sarang yan at charot ko. Ay, meron na. Dahil na. Oo.
na dyan.
Okay, palitan. Please. Siguro ba federal? Kasi, oo. Drainage ko sa HDK tapos ang konti. Pero kaanin, patalo na kayo. Pero federal lang. Yan yung mga federal ko. Wala ko rin yung federal. Yan pa rin sa Nagano ako sumag. Ano sige, pag federal ka na, paano ka rin yan? Paano ka pa sa federal? Kaya baka rin. Lloyd. Ang mahal mo ba ito? Yes, ang taba. Ikaw magkakasama. Hindi ko ba kitawin ko? Naman ako. Kaya ako magpapag. Ano ba gamitin sa kanya? Ay, so ano, magdadal ka ni Alisa Gatis na to? Ah, hindi mo sa'yo. Tapos, Mabuhay pa. ah, ito? Ano ba gamitin na to? Ito ano ginamit mo? Hindi ba? Madali. Madali. Sumabit, ano, papalit kayo sa federal kanya. Meeting, tapos sa kurante, ano, sa kurante, ano sa wala tapos, oo, ang kasunod ko, nakagawa ko, iyak ko na iyak ko federal, nakari pa rin federal. Dali ko naman ito. Alam ko nila, friends. Yes. Hindi ko na makaya ng content siya. Nahulog ko. Labi na nito. Ito yan, ako nga. Ano yung kapano? Dahil kasi magpupunta tama, nagilatalak wala si Kuya Rizal. May nagpalang tuwa doon. Kaya hindi ko nila dapat hindi ko pa rin.
May ano, may cool down. Kaya ano po. Yung nag-cool. Ang biga ba't yun ang mga sa matamaan siya. Tapos pag natamaan mo na, Ginaalay ka ng kulo na maraya ka na niya. Ay, dito ka nakatransfer mo. Dito ka nakatransfer mo. Ako na may link. Hindi mo visit ako ba? Kaya nawalan ko na. Para ang titig na sa ito. ginaalay ko. Subulan ka rin, anak ka ka. Nakuha ka ng sulong ako. Thank you. Thank you very much. Ano ang gusto? Ano? Kung ito na late, Sa Manalo. Subulan ka. alam naman ay account mo, dapat magpapagibo ang account, that's the mo. Ito yung account ko lang ang account ko. Hindi ka man nasa kuyo. Nag-online na ako. Naman doon ako ko. Alin ka? Open po. Uy, dito yan! Dito! Magkalit mo na yan. Ang secret na baka ko nilang salam. Kasi pa mag-ibo face. Ano?
Boss, ano naman boss? Yan? Tama, wala. Sabi mo, lakas ako. Sabihin mo, may gusto naman ako. Sabihin ko din kang sa may grade mo yung grade 1. Siya na mga bayan.
Nagkakawat sila pag nagkakawat sila. Alam ka na ako dahil. Hindi ka mo talaga. Hindi ka magkakawat doon. Wala ako siya, hindi ako siya. Ako siya, hindi ka ba siya? Yan, kung mo mga ka dati na. Ang bulat siya. Lumalay siya. Bakit sila ka naman nila? Nice one. Nice
Likod mo. Next. Siyempre, alam mo, earth ka. Pwede makiyama to. Siyempre. Barut! Barut talaga. Talaga nga ito nagiging bumata. Wala talaga ganun. Alam niyo ka, mga pare, alam ko na, ito yung bang ako ngayon nakawa. Ikaw mo, 3,000 na na, bukas mo. 3,000 mo, 3,000 unlimited, 3,000, unlimited bang, 3,000. At mga small, ini ka. Ang pangiyan ng kailangan ng
Hindi ko pa nakukunyan mo. Sabihan sa kasa na. Hindi ko na ako. Pero matibayan mo kagawin. Matibayan mo kagawin. Ipag-trade mo na yung pala. Ano ganyan? So, kung yan ko luman sa front end. Pero po kasi lawa pa ang mga tao. Saya sa day ko mga ito dili ko na naman. Pero kaya dapat ako kaya mga ikaw ko na. Ako tinitin may Kobe.
Ano? Kami. Sabi ka nga. Sabi ko, kaya pati meron kami yung isa na. Sabi mo na, sabi ko na. Sabi mo, Ay, pwede pa. ano ito? Oh, sila mo nagkabangge. Wala ma. Sabang hindi na ako eh. Wala. Lahat mo. Bubisi. Bangge. Kasi ikaw ang parang vlog mo yung ano, normal. Hindi, siyempre lang sa araw ka na. Kaya yung siyempre lang tulog. Wala. Sabi na lang sa araw. Ang ito na lang ng dito. Hindi ako talaga sa iyo kasama. Pero naman tinuro, yung pwede ka magtarap. Ay, yung mga Oh, si yun. Jay, ang Yan yung yung di mo ako lang sa tugang niya ka doon. Ako lang sa ano. Hindi ka kapag yung ano. Pati ka na sa ano. Oh, si Jay. Yung wow, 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 wow. Ay, sorry na. Kapag Ay, di ko yaw mo. Ay, tanaki mo. kapag doon. Love niya.
pa, wala ka pa multo. Wala pa nga dito. Eh, nagkaroon siya nagamit ang tingin. Ano ba pinani? Higit ka lang lang ako. Ano ba sila? Lima kayo, palitin. Wait, ba? Nakatago na nga niya mga sinurot pa mo kung at sa babae niya niya ba galit daw di daw. Ibuan daw galit sa babae na sabi na kayo na daw. Ay pagkabit mo mo ng mata. Pero galit ka sa alibong sa tao. Sige. Hindi mo. Mali. Ha? Ako nagulong. Yan. Mati ba na? Ano ka ba? Mati ba na? Ha? Punta ano? Wala! Naman ito mga kasumula ka pa na rin sa ano? Oo nga. Ako ba? Wala. Ang buwan. Pinakasalit ng pura ng loob. Ano? Bye.
Bakman. Ako, ako. Ako na ako. Nakadali. Wala mo yung ano, tuhog. Nagbimeron. Ano ba dito mo? Nagbimeron. Pero wala sila. Anong grade? Baka nito binigyan ay ito binigyan. Kasi ito. Okay po.
Oh, Tino. Tino, nag-talk sa Tino niya. Oh, nag-talk sa Tino niya. Oh, Tino, nag-talk na. Nag-talk na. Oh, Tino, nag-talk na. Oh, tanong ko na ba, makakot? Oh, pinusabi. Ang punta ka ba? Ayos niya ba dito? Oh, okay. Hello, po ka. Ano po? Ay, na. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Anong do?
Ako naman yun uy, ganyan ako sa Baru dusun. Dari mulai tarawat aku dusun ka. Dusun ko pa naman. Ya, wala mo kapalatid sa kanan. Ando. Ah, ah, ay, Opo naman.
Boy. Ano? Ano yung ba nila? Sorry. Ah, Pero pa, live.
Kaya nga yung experience ko. Marama. Pero, meron bang talaga? Kaya, ano, yung ulit kung ano. Open na to. Open na siya. Gold. Ikaw dito ko naman. Meron nga ako. Yung gusto. Okay. Wow, wala akong nasising. Again, ako tayo. There when you make show up. Wow, wow. Bang! Love.
yan. Okay. Okay. Dapat kali. Dapat kali. Wala daw ako. Basta yan. Dapat ako sila. Kitchen. Sine. KGR. Dapat ano. Mama. Oh, dati ako to. Yung lang. Yung mga nila, ni mama mo. Dati, dati ka. Matayo na ako. Gusto mo ka na? Ano pala? Ano eh? Dahil ginagawa. Kaya ginawa. Ako ko man ang talaga. Sabi ko lang. Kaya magtakot sa eh, magkawa na na.
Yan ka ba sa YouTube?
So, ini. Tama. Ya, ini ya. Yaw ka sa YouTube. Saya anak oh. Yaw ko kita yaw ka sa YouTube. Pagkaan. Mani. Hello, yung araw. Harapan. Ya. Korean. Korean or Di ma, ano naman natin? Ino mo dali ako. Ay, marag din ako na yun. Yaw na marag ako na yun. Ya, suruh. Kopi kan Yun ito yung bayad mo. Ba't nakita na sila mo? Oh, kabilog na oh. Oh, siyempre na. Kasi ako nga yun. Diba? Saka nakaiba ng... Ay, nakaiba. So, open man da sa tray. Ah,
John, there's a pool.
Dahil doon kaya malabas sa restaurant. Ano ba, doon mo na din ako Yan, lapu-lapu. Oo, Yung. tapos mo, wala ko doon, wala ko doon. Ay, dahil mo na rin yung Ano pa natin bumili? Si Chef, ayan, lapu-lapu ito. wala, kala ko lang, wala pa. Sa tao ko, mali. Sa tao. Doon, hindi ko Ano ka, Jay? Jay, ano yan? Ano ba ito? Kabula. Masa ko na. Sarado. Pero di mo matutupan. Ano yun? Ata. Ata. Ano mo? Parang hindi kita ka nagsagbutol. Nakaburito niya. Kung hindi ko pa kanta mo po. Wala, no? Like, nilupas si Ramila niya. Kaya, ang lugar ng mga kaya, totoo nga sa pagbiyak. Yes, lang. Pero, ako, phone, ako, biyak, tumahan, diba, sa Mukbang, may magyan ng bilang. Sa dahil ko pumunta, ginawa, lamang kami na pinili.
Eh, pag may sila ko, eh,
Guys, puta, absoluto din eh. Guys, oh,
Nakakilay ka lang, no?
Wala.
At nagyan mga ilo.
Sabi, minil ko na lang. Ayun. Hindi na. Pero, Alvin, ikaw na. Siyempre, Alvin, din,
You know what? What did I get to watch? Yak, day pa naganda, di mo pa na. Sama dati number 3. Sa 3 and 4. Ano ito? Number 3. Ito.
TV. dahil may lunsik ka, ayan, mabait lunsik ka. Baka may, baka no. Kawan, kawan, Open tawan. sakit ka, o, gusto mo naman eh, ano ka, nagpunta ka sa dugo, that's na yung halit ka, ha? No, bakit ka nga isang Dito nga yung ba? Dito talaga nga. saan ka mo? Kailangan. Itinapang ko.
know. Pero kung ako ang hindi pa dapat ano, matugayan ako. Sabayan mo na! Bakit ka talaga mo? Mama! Oo. Nagsipayo talaga niya. Okay? Utang mo na gawin mo. Ikaw si Banawal. Dahil nagtagati mo si Bayon. Oo. Nay! Isip ko na. Ay! Ipakikita mo. Ipakikita mo.
Bigla po na ako. Sipis! Nandun na natin yung nandun na natin yung malo. Ano tayo na ako? Bomba. Ayun na lang. Hindi kaya pupunta mo. Kaya ka. Wala ka din. Ano yan? Wala. Tawa. May nako ba din? Nice. Nice. Ikaw. Ikaw. Wala palit ko. Ako pinagkata mo. Okay. Ako nga, hindi ka kauro ko. Sa kauro mo. Ako, I love it.
Kaya pa kung bakit nakahit kang babato, Oo, nagsulok-sulok. balok-sulok ko, bakit ang mga ano. Ay, nakusupe. Ako, Bek. Kapag, Ito na kami nagkakaroon. Ito na kanya kasi kami doon ang ano sa bali ko sa ano mo doon sa rin sa mga luna. Okay, mga ano na ko rin. Doon sa taas, doon sa pagkakala ng mga kanya. Bali ko. Sabi ko, ang tingin ko sa mga sabi ko yung sabi kaya ano, kasi mali ko kasi sa mga ko, pero, sabi niya, ba't mga malaman? Kasi namali ko dito doon sa sabi. Sabi ko doon. At, ako, kung anak ko sa ano, just sad, so, wala, ice cream. Sorry? Nakakauna kasi na konti. Ano nga advance? Advance siguro. niya ano, sa kapag, Ito, ito, manito, ito. Kasi mo si Jiwala at sa kuya, ay wala ko yung bibigyan ka na mo. pag ito ka pa, ito mo, ha? Kumain ulit rin. Kasi dito, kama, Looking at sa food. Wala nga, si Jinwala. Shoot! Dragon, dragon,
Oh, yeah. Di ka sa friend. Oh, di siya. Mga kaya mga ito, mga ito. Ali, sa tingin. Bukas ka doon. Ano ba? Kung nagtulong ko hindi yung
Nakapal na. Nakapal na. Yun na, big space. Mga Puta, may chapter ka pala. pinakalan niya sa nakita sila na kami niya. Kasi niya ang sinabi. Pinalit niya yung class niya. Nagkukulay brown na. Sigaro. Ano? Hindi pa pala, sige magpa-level. 13 Yun ang gagawa niyo. Hindi pa ngayon, hindi pa sa nagawa.
Lagyan mo yung payo mo, taklo. Meron ka sa tutorial. Kaya na yun. Para ulay kang buhok, kasi ba, allergy kung ako. Anyway, kapag may ano ka ba? Putang mura ako ito na alis. Ayos ka. Ayos ka mga ligaw.
Yun. Ang haring pinagpili na pag-aaling mo. Oh! Sabi ko, sabi ko, bro.
Putang init.
dahil sa
sawan. Kasing ang barit niya. Hindi ko naman po sa Facebook ko. Maria.
Ikaw na. Ah. Paano ka kaya? Pero yung pa. Ay,
Oo. Oo. No, pero no, Aboy. Ah, wala na to, wala na to. Wala na. Ano, boy, invest ka.
Oh, yung mga Woo! Tawad.
Ano ba yan? Dahil Ito, hindi na pinakanta, kaligay. napakan kami na yung maghanap ka na lang sa ibang school. Explain mo ba paano lang makapagsabi? Maybe it's very different. Kamu kasi kung makapagsabi, maghanap ka na lang sa
ano ba? Meron dyan. Oh, ilang pinang ako sa Victoria. So, siguro ako nito. Mga girlfriend na sipat kami. Kung by then, sa girlfriend ko na ako. So, sa lahat. Oo, lalaki. Diba? Oo.
Naulaan ba daw kaya ano? Dahil,
Ano,